Welcome to my channel! Gagawa po tayo ngayon ng Dalgona coffee. Ayan, nire-ready lang po namin yung mga gagamitin natin. Kailangan po natin ng black coffee, white sugar, and fish milk. Nandito po kami ngayon sa Repulse Bay, Hong Kong. Dito po kami kadalasan tumatambay, lalo na pag holiday, para makapag-relax at makapag-banding with friends. Mostly, madami po dito pumupunta kasi peaceful po at relaxing yung lugar. Okay. Ayan, magsisimula na tayo mag-mix. Para sa 2 servings, kailangan natin ng 2 tablespoon of black coffee. Kapag isang serving lang, pwedeng 1:1. 1 sugar, 1 coffee, 1 water. Ayan, 2 tablespoon of white sugar. Two tablespoon of hot water. Simple lang po ang mga ingredients natin, mga pangyaw. And then, ready to mix. Just continue mixing lang mga pangyaw hanggang makuha po natin yung consistency, yung foamy siya na mag-float sa milk. Kasi kapag medyo basa, mag-ano siya, magsisink. Ayan, pwede na, ready na siya. Ipo-pour lang natin siya ng paunti-unti. Consistency niya para mag-float siya sa milk. Niglagyan po namin ng ice kasi po mainit yung panahon dito ngayon. Nasa tabi po kami ng beach. Ayan. Sa mga coffee lover, masarap po talaga siya. Try nyo po. Ayan. Tama sa mainit na panahon. Dalgona coffee kayo mga pangyaw. Alright. I-mix po natin siya mga pangyaw para mag-cooperate yung flavor ng coffee natin sa milk para maglasa siyang latte. Yummy. Challenge ka po. Dito ako Ano ba ako ipakita? Te.
Tagalog, be? Masarap. Sarap nga. Masarap. Sarap. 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 Di mo namin tikman. Thank you for watching. Please like and subscribe.